Welcome back to the YSB channel and I am back at ako po ay humihingi ng kapatawaran sa inyong lahat dahil hindi po ako nakapag-upload itong mga nakaraang araw dahil medyo madami tayong inaasikaso para sa future natin and such. At I am pleased and very happy to inform you guys na nakagraduate na po ako. Amazing. So, salamat po sa ating Panginoon dahil sa buong taon po, sa buong college life po. Actually, sa buong buhay ko, hindi po ako iniwan ni Lord. Kaya, if I am to dedicate this bukod sa family ko, tsaka sa mga kaibigan ko nandyan para sa akin, at tsaka sa boyfriend ko, dinededicate ko talaga to sa ating Panginoon. Kaya all glory to God. May mga konti po tayong awards. Ayan, at hindi ko po yun makukuha kung hindi po dahil sa biyaya po ng ating Panginoon. Kaya maraming salamat po talaga sa Lord na nakatapos na super. Kaya kayo, guys, galingan nyo, tiyagain nyo na yung pag-aaral. Sana ay mayos na ditong pandemic para lahat tayo ay makakapag-aral na talaga. Masaya naman mag-aral. Huwag ka lang masistress. Ayan, basta, ayun, sana ay makapagtapos na din po kayo lahat. At salamat po, sir. Dedicate natin lahat sa ating Panginoon. At ngayon, we have this topic dahil kababalik ko lang po sa pag-YouTube. We have this very special topic. This will be a series and this is study vlog number 5. Ayan, and this will be about derivatives. Sisimulan po natin sa concept about derivatives and then magpa-follow po tayo sa formulas and theorems and such. Ayan, so sana guys, maturo ko siya ng maayos kasi medyo mahirap at inaral ko siya ng sarili. So, alam niyo naman, disclaimer, hindi po ako math teacher. So, kung may mga bagay po na bawal mga terms na medyo mali akong masabi, kayo na po yung mag-correct. Ayan, maraming salamat po. Please watch this vlog and galingan po natin lahat sa pag-aaral ngayong gabing ito. And samahan niyo po ako. I am Kim, your study buddy. Okay guys, so tandaan nyo ba, nagkaroon na tayo ng short introduction about derivatives and yung pag-aaralan natin ngayon ay kadugtong lang nun actually. So ang derivatives ay one of the important concepts of calculus. Yung functions, limits, derivatives, at saka integration, mga integral, ganyan. So, isa siya dun sa apat na yun na sobrang halaga sa calculus at yun yung pag-aaralan natin yun. Ang derivatives po is actually all about slope lang talaga. Actually, slope lang talaga siya, ganyan. However, hindi siya yung normal na slope. Pero, mag-start tayo dun sa definition na yun, okay? Which is, ang derivatives is actually all about slope. Ano ba muna yung slope? Pag sinabi po nating slope, ito yung tarik. Diba? Yung incline yan. Bawa yan. Tarik. Naka-incline. So, pag sinabi nating slope, inclination siya. Ibig sabihin, nakatagilid ng ganyan ng konti. Sa analytic geometry, di ba tandaan nyo, pag sinabi nating slope, ratio siya ng change in y to change in x. Ito yung tinatawag natin na rise over run. So, for example, meron tayo, kunwari, na line dito. Ayan, a straight line na naka-incline siya at kukunin natin yung slope nito. By the way, ang slope is indicated by the letter M. Ayan, so, ito yung slope ng line. At ang slope, sabi, ito daw yung change in y over change in x. And we indicate that change by this symbol. Ang tawag natin dyan ay delta. Okay? Nag-i-indicate siya ng change. So, delta y over delta x. So, di ba para malaman natin kung ano yung slope ng line, di ba kailangan natin ng 2 points along the line? Remember, let's get 2 points along this line. Ibig sabihin, kuha ka ng 2 points na nandito lang sa line na to. Kunwari, we have here point P. Okay? At ang location niya ay x sub 1, y sub 1. Okay? So, itong x sub 1, y sub 1, or itong coordinates ni x at saka ni y, ito ay ginagamit para makuha yung location ng isang point. Para alam natin kung saan siya sa part ng
Cartesian plane natin. Another point, kuha tayo ng isa pang point kasi kailangan daw 2 points para makakuha ng slope. So, pangalanan naman natin siyang point Q. Okay? So, itong si Q ay tatawagin natin x sub 2 tsaka y sub 2. So, saan nang galing si x sub 1, y sub 1? Ito yun, guys. Yan. Ibig sabihin, sa x-axis, from 0 hanggang dito sa point na to, ang tawag natin doon ay x sub 1. Okay? Ito naman yung location niya sa y-axis. Ito naman si y sub 1. Ito naman si Q, from 0 hanggang dito sa point ni Q, ito ay tinatawag nating x sub 2. Or ito yung point ni Q along x-axis. Tapos, sa y-axis naman, from 0 hanggang dito, ang tawag naman natin doon ay y sub 2 or pinangalanan natin siya. Ang location niya ay y sub 2. Okay? So, yun yung location ni Q at saka ni P. So, ano naman itong change in y at saka change in x? Bakit siya mahalaga? Kasi kung hindi mo alam change in y at saka change in x, hindi mo makukuha yung slope. Okay? Si change in y po, siya po yung difference ni y sub 2 at saka ni y sub 1. So, this will be equal to y sub 2 minus y sub 1. Ibig sabihin, ano yung difference ni y sub 2 dito kay y sub 1? Yun yung change in y. Pag sinabi naman natin change in x, yun naman po yung difference ni x sub 2 at saka ni x sub 1. Ibig sabihin, difference ni x sub 2 at saka ni x sub 1. Para malaman natin yung slope ng line na to. So, we have here a straight line kanina. At ito naman yung formula natin ng slope. Yung change in y over change in x. Okay, y sub 2 minus y sub 1, x sub 2 minus x sub 1. Ngayon, if we want to get the slope of this line, ano yung dapat natin gawin? So, una daw ay kumuha ka daw ng 2 points. Pangalanan ulit natin siyang point P at saka point Q. Kung kanina, x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2 yung ginamit natin. Ngayon, meron na siyang mga numbers. So, try natin na i-locate si point P. So, ang location daw ni point P ay, saan siya nakatapat? Kay 1. Okay? So, yung layo ni point P from 0 is 1. Okay? At sa y-axis naman niya, ang layo niya rin kay 0 ay 1. So, this will be 1, 1. Okay? Si point Q naman, ang layo niya ay from 0 is 4. Okay? So, ang location niya sa x ay 4. At ang location naman niya sa y-axis ay 4 din. So, yun, 4 din siya. So, location ni Q ay 4, 4. 4 sa x at saka 4 sa y. So, lagay natin yung given natin dito. We have here point P na nakalocate kay 1, 1. And point Q na nakalocate kay 4, 4. So, ito yung gagawin nating x sub 1, y sub 1. Ito naman ay pangalan nating x sub 2, y sub 2. So, paano nga ulit kumuha ng slope? To get the slope, you have to get the change in y over change in x, which is equal to y sub 2. Ano yung y sub 2 natin? 4. Minus y sub 1, ito yun, 1. All over x sub 2, 4 ulit. Minus x sub 1, ito yun, 1. So, the slope of this line will be 3 over 3 or 1. Okay? So, ito yung slope natin. So, paano naman po sa derivatives? Diba remember, may formula tayo last time dun sa isa kong video about derivatives. A different approach using functions. So, we have a formula there na f prime x is equal to the limit of f of x plus h minus f of x all over h as h approaches to 0. Ngayon, hindi ko po yan ginawa-gawa lang na formula. Ayan po ay na-derive na. Okay? Dinerive natin siya. So, ipapakita natin through graph at kung paano din natin siya na-derive. So, it's easy to get the slope of a straight line. Kagaya ng ginawa natin kanina, masyado siyang madali. But how about if we have a curve? Ano na yung slope niya? Hindi siya pwedeng kapareho lang nung straight line na yan. Okay? Kasi curve na siya eh. Mag-iiba yung slope niyan. So, sa derivatives po, papalitan natin tong m
na representation ng slope ng f prime x na nag-i-indicate na you derive f of x ng isang beses. Okay? Nag-derive ka ng isang beses. Kaya siya naging f prime x. At itong imbes na delta y or change in y over change in x, we will use dy over dx. Kasi ang derivatives po ay nagdidil siya, kagaya sinabi ko kanina, sa instantaneous change. Kaya sa derivatives, imbes na delta, ang ginagamit po natin ay maliit na letter d or pwede rin malaking letter d. This indicates instantaneous na pagbabago. Okay? Instantaneous change. Pagbabago na sobrang bilis. O kaya yung mga pagbabago na sobrang liit lang. Okay? Kasi it's hard na makuha yung slope ng line na to dahil nagbabago siya. Hindi siya consistent kagaya nitong isang straight line lang. So, paano naman yung y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1? Mamaya natin siya pag-uusapan. Tandaan nyo ba sa analytic geometry ulit yung sa circle? Halimbawa, pag draw ako ng line that passes through a point sa circle natin. Ayan, may line daw ako that passes through one point sa circle natin. Ang tawag po natin sa line na yan ay tangent line. Okay? Tangent line. At itong point na to ay tinatawag naman nating point of tangency. Okay? Tapos, if I draw another line at nagpass siya sa dalawang points sa circle natin, yan, along the circumference of the circle. Yan. Ang tawag naman natin sa line na to ay secant line. Actually, ang pronunciation na dito ay secant line, pero kahit ano, ganda din yun. So, itong secant line, so, tandaan nyo lang yung pag tangent line passes through one point sa circle, pag secant line, 2 points sa circle siya nagpapass. Okay? Bakit natin ito kailangan pag-aralan? Ganun kasi yung way para makuha natin yung curve natin sa derivatives. Okay? Para daw makakuha tayo ng curve, kailangan nating mag-draw ng isang tangent line. Okay? At a specific point sa curve natin. For example, yan, i-draw ako ng line, kunwari na nagtama sila. Kunwari ito ay tangent line at ito yung tinatawag nating point of tangency. So, pangalanan natin tong point na to as point P. Okay, kagaya nung name natin kanina. Point P. Ngayon, ano yung location ni point P? Lagyan natin siya ng location. Kunwari, ang layo ni point P from 0 sa x-axis ay tawagin natin siyang x. At from 0 hanggang sa y naman, tawagin naman natin siyang function of x. Okay? Ibig sabihin, nagde-depend tong function ni x sa pagbabago ni x. Kaya siya tinawag na function of x. Okay? Siguro naman alam na natin yun. Di ba, para makakuha ka ng slope, kailangan mo ng 2 points. Ngayon, magagawa ako ng secant line. Okay? Secant line. That passes, straight guys. Straight yan guys. So, halimbawa, I have a secant line that passes through 2 points along the curve from point P, tapos ito namang isa, pangalan naman natin siyang point Q. At kunwari, ang distance ni Q papunta kay P ay tawagin natin tong H. Yan. Kunwari, ang layo ni P kay Q ay H. Yan, paglalayo nila. Ngayon, ano naman yung location ni Q along kay x-axis? H ba? Hindi. Kasi, meron pa tayong x. Di ba tandaan nyo, ang location ni Q dapat from 0. So, from 0 hanggang dito kay point Q, equal siya sa x plus h. Kailangan natin pag-addin itong x at saka itong si h para makuha natin yung location ni Q along x-axis. So, this will be x plus h. Ito namang location niya kay y-axis, tawagin naman natin itong f of x plus h. Okay? Function ni x plus h. Yan. Okay, so meron na tayong mga names ng curve natin. And, tandaan nyo naman, di ba, y sub 2 minus y sub 1, x sub 2 minus x sub 1. I-write nga muna natin yung mga points dito. Di ba, si point P ay, ang location ni point P ay x
tsaka f of x. So, lagay natin yan dito. Location daw ni point P ay x at f of x. Si point Q naman ay x plus h tsaka f of x plus h. Okay, hindi na siya nagkasya. Nagkasya pa siya. So, di ba tandaan nyo, pag kuha natin ng slope, we just have to subtract yung y sub 2 minus y sub 1 natin. In this case, ito yung y sub 2 natin. Itong nasa point ni Q. At ito naman yung y sub 1. So, pag minusin daw natin si f of x plus h minus, ano yung y sub 1 natin? Itong f of x minus f of x. Okay? All over, change in x or itong x sub 2 minus x sub 1. Sa case na to, ito yung x sub 2 natin. At ito naman yung x sub 1 natin. So, all over x plus h minus itong x sub 1 natin ay itong si x. Okay? So, kapag i-simplify natin to, this will be equal to f of x plus h minus f of x. Siyempre, x minus x ay 0 all over h. So, that slope should have been this. Okay? Ito dapat yung slope natin. Kaso guys, curve yan. Hindi pwedeng ganito lang yung equation natin. Kasi, derivative tayo. Diba hindi siya m? Diba hindi dapat m to? Ano dapat siya? Dapat siya ay f prime x. Dapat derivative siya ng function of x. Okay? So, kung tandaan natin, ito si point P at siya ay nakalocate kay x tsaka f of x. Yan. At si point Q, nakalocate naman siya kay x plus h tsaka f of x plus h. So, balik tayo dito kay curve. Etong si P, isipin mo, fix siya. Okay? Kasi nandyan si tangent line. Tandaan nyo naman, nandyan si tangent line. So, isipin natin, fix si P. Pero si Q, moving siya. Okay? Ibig sabihin, pwede siyang mag-move along the curve papunta kay P. Kunwari, magjowa sila, ganyan. Ayokong malayo tayo, gusto ko malapit lang tayo. So, lagi siyang papunta kay P. Ngayon, tandaan nyo kanina, imbes na M, dapat F prime X siya. Okay? So, ulitin natin yung equation natin kanina. F of X plus H minus F of X all over H. Okay? Ito yung na-derive natin kanina. Or, ito yung result natin kanina. Ngayon, di ba tandaan nyo, itong si Q at itong si P, ang layo nila ay H. So, si H yung distance ni Q kay P. So, para maging accurate yung slope natin, ginamitan po natin siya ng limit. This indicates na habang papalapit yung distance ni Q, or habang paliit ng paliit yung distance ni Q kay P, H, or etong H natin, approaches to 0. Etong H natin, lumiliit siya ng lumiliit. Diba, tandaan nyo si Q ay nagmo-move, pwede siyang mag-move along the curve. Yan. So, bawa, ito na si Q. Yan. Ibig sabihin, itong H natin, lumiliit siya. So, this H approaches to 0. Kaya, ganito yung naging result ng ating, ganito yung derivation ng formula natin. So, f prime x is equal to the limit of x plus h minus f of x over h as h approaches to 0. So, bakit natin siya dinerive, guys? Kasi ayaw natin magkaroon ng confusion. Kahit ako, ayoko namang magturo na may confusion sa tao. Dito natin nakuha yung ginamit nating formula sa derivative, a different approach using functions. Okay? So, ngayon, let's move on to the reading of derivatives. So, when we say d over dx, pag may nakita kayong ganyan, d over dx, tapos may naka-enclose na y, we read that as derivative of y, derivative daw ni y, with respect to x. Okay? Another one, d over dt, tapos may x dyan. Derivative of x with respect to t naman yan. Okay? Ito naman, derivative of x plus 1 with respect to x. Ganun lang magbasa ng derivative. So, another way of writing derivatives. Halimbawa, we have here f of x is equal to 5x minus 1. Ngayon, pag sinabing get the derivative of this function, magiging f prime x yan is equal to
5x minus 1, tapos may d over dx. Pag nakita kayo ng ganito, guys, yung may parang 1, ang tawag dyan ay f prime x or the derivative of f of x. Okay, first order derivative. So, that ends the first part of this series, guys. Pero, yun ay about pa lang sa concept ng derivative at dinerive lang natin yung formula na ginamit natin dun sa isa kong video na derivatives, a different function, different approach using function. So, dinerive lang natin siya at nakita naman natin dito kung paano nangyari or bakit ito yung naging definition ng derivative. Ngayon, mag-move on naman tayo dun sa formulas at saka dun sa theorems about sa derivative or sa differential calculus. So, i-next nyo lang tong video na to and we will start our study.